Tingnan nyo guys. Half a flocken. Klein. It's good for the liver. Mhm. What? It's What did you put there? Jod. Oh. Hast du auch Jod hier? Ja. Aber warum nicht schwarz? Ja, weiß nicht, wegen Traubensaft. Ah, okay. Ja. Die campen, no? Mhm. Hihi. Warte. Wieso? Ang daming drama nito ba? Was? Was ist das? Steht da nicht so viel, ja? Sige. Das ist ziemlich schlecht, ne? Dann das hier. Dann das und dann trinken. Ist das alles für mich? Ja. Oh my goodness. Jetzt? Das ist nicht so schlimm, mein Schatz. Das ist doch ganz mild. So was auch? Alles, ja. Mm. Ich kann nichts mehr. I don't feel bad after. The last time ba? In your brother's wedding, we drink it. Biglang ako nag-ano guys. Ja. Naduduwal. I feel good now. Hua. It's not so bad, oder? Kalikmet. So, yun mo na yan. Da sind wir erstmal gut versorgt. Ang dami naman yan. Uy. Ich habe das heute Morgen. Ich war neugierig. It looks like a tree. Yeah. Yeah? What are you doing? Ich broke ein bisschen. Ja. This one for you? Ja, nimm ich jetzt zur Arbeit. I thought it's for me. I thought you name sa Arbeit und the last das hier die kleine. Nee. Okay. Nood ako ng ano ba? Tschüss. Oh, hier, mein Schatzi. Wieso willst du das werden? Ich komme mit. Ja? I come with you to the work. Hi guys. Nag-aayos ako guys kasi meron kaming late lunch doon sa kay Ma'am Shi. Si Habibi tulog pa. Hindi ko siya ginigising guys. Kasi panggabi trabaho niya. Wala anong oras na ba? 2:00 mahigit na guys. Hayaan ko siya matulog. Pag hindi pa siya nagising ng 3:00, gigisingin ko na siya. Kasi mag-ano naman yun. Bakit di ko siya ginising? Dapat kasi guys, kumpleto tulog niya. Kasi kapag kulang siya sa tulog, hindi siya. Parang grumpy pa ganun. So, kailangan. Tapos, syempre, tatrabaho yung tao. No? Tapos, guys, gusto kong magkabit ng ano ba, yung eyelash extension. Hindi ko magawa kasi gusto ko yung malapit na mirror ba na ano, yung may zoom. Hindi ko alam saan niya nilagay yung kanyang mirror. So, tinatry ko dito kanina. Ayaw talaga siya. Kaya, ewan ko. So, maglalagay na ako ng eyeliner. Actually, nakapag-makeup na ako, guys. Ayan, no. Ayan, ang ating makeup. Slight lang siya, no. Meron na nga akong glitters dito, eh. Nalagyan ko pa nito, guys, oh. Ano to, guys? Kiko Milano na ano. Kaya hindi siya natasahan, guys. Masakit. Hindi ko na nga nadala yung ano ko. Pantasa. Ang ganda ng kulay nito, guys. Alam mo, ano siya. Pag nilagay mo siya, tapos kumakalat siya sa lips, para na siyang totoong lipstick. Parang pwedeng hindi na kailangan maglagay ng lipstick. For me, ha. Tapos yung kulay niya, match siya sa ano ko, sa morena ko na skin. Hindi ko lang malagyan ng maayos kasi hindi siya natasahan.
So, nilang meeting ipilit. Muli-muli na ning pagkamit-upan eh. Nalagyan na lang ako ng eyeliner. Ito yung ano, gift ni Habibi. Kulang sa tulog. Tapos, kailangan magtrabaho. Ariko-ariko yan. Natusok na yung mata ko, guys. Oo, ayun na, kumalat na, guys. Halala, paano na itits? Para kumapit yung lipstick daw. Meron ako dito may bilhin na ano. Kaso dark yung nagamit ko nung nakaraan. Dark na ano, parang dark maroon. Maroon siya na lipstick. Sobrang ano niya, intimidating. So ito, para medyo simple lang. Ito ginagamit ko rin siya as blush on. Ayun, medyo magkapal dito sa kabila. Ayun na guys. Makit na ng bundok yung aking eyelashes. Mamaya na. Thinner pala yung thinner. My goodness. Weißt du? Soll ich mal einmal rummachen? Kannst du den Bluetooth weg? Go further. Ausmachen? No. Was denn? No. Take it out. Lassen? Yeah. May sakit na dyan ko guys. Uwi sana ako ng graving brush pero parang hindi ko kaya. Sakit dyan ko. Wala pa to nung dumating kami dito na ano. Nag-LBM ako. Pero hindi na ako nag-LBM. Masakit lang siya talaga. Yes? Ist dir kalt? Ja. Yeah, Ist kalt. Ja, du bist wahrscheinlich müde. Mir doch, aber mir ist heute, ich habe eigentlich ziemlich geschwitzt heute. Ist ja wenn viel ich am wärmer. Arbeiten ist, dann ist normal einbaden. Oh, lecker. Ne, das mache ich auch gerne. Yeah. So, Simon, du kannst du jetzt mal mir servieren. Lalamon tayo ngayon, guys. Wange. Ich weiß nicht genau, ob die Ja, bitte. schon gut ist, Lorena, ja? Ja. Kann man Oh my gleich God, noch das... was nachnehmen. Putenleber. Mal gucken, ob ein Unterschied schmeckt. Das ist Ganze, ne? Ganze. Also Gänseleber und ich habe ja noch was dazu. Ay, puta. gekauft, ne? Genau, Mal gucken, ob genau. man einen Unterschied. Ich kann jetzt nicht unterscheiden. ja. Sah genauso aus. Schmeckt gut, ne? Also ich hatte letztens, ich habe den dieses Jahr einmal gehabt und ich gedacht, boah, ist das lecker. Wollte ich unbedingt nochmal machen, aber mal die so schlecht sind, verstehe ich auch nicht. Lecker. Ich mag das manchmal, also im Pfanne, no? Dann trocken. Das ist gut, perfekt. Also Kalbsleber kann man auch kaufen. Gut. Kalbsleber ist auch viel teurer. Ja? Immer dasselbe kann ich mir auch nicht angucken. Immer dasselbe kann ich mir auch nicht angucken. Man kann es dir nicht angucken. Immer dasselbe. Wieso? Ich finde das immer ganz lustig. Habe ich früher nie geguckt, jetzt gucke ich das. Ja. Aber wer Millionär guckt nicht mehr? Nee, das gucken wir fast gar nicht mehr. Kommt Gucken. auch wenn dann Montag, das ist ja beim Sport. Die so andere Seite. Yes, warum machen die das lang? Einmal, ne? Einmal? Ja. Soll ich ein bisschen rüberschieben? Ich mag bukan. Ich mache doch so von hier bis da. Oder? Ja. Oh? Wow, sehr gut. Eine Woche bis Weihnachten. Genau, eine Woche bis Weihnachten. Dumaan pala kami dito guys sa Lidl. Pauwi na kami after ng dinner. Dinner with Ma'am Shi. Yung isa wala sa mood guys kasi may sakit diba yung untog-untog. Mag-ano si Blake. Wait.
Wow, ka naman lang. Binigyan ako ni Ma'am Shi ng ito, squash oil. Squash oil. Bio squash oil. Bawa siya guys ng ano. Da, guck mal, ich trage you. Ano sana guys, plan ko sana na uwi ako today sa Grevenbroich after ng dinner namin dun. Gusto kong magpahatid ng train station sana. Kaso, maawa din akong iwan siya guys kasi di siya makapag-decide kung magtatrabaho siya or mag-i-stay kasi nga he doesn't feel good. Kumbaga nakikiramdam lang din siya sa mood niya. Okay naman, nag-okay naman. Tapos namili kami ngayon sa Lidl. Gumawa siya ng magbaon siya ng tea. Tapos meron siyang ginawang immune booster guys na onions, ginger, honey, and lemon. Binabad niya. Ay parang binabad niya tapos nilagyan niya ng yung plastic kinavera niya tapos bukas inumin niya. And then may baon siya na ginger tea din sa work. Yan, may baon siyang ginger tea sa work. So ako, dito lang ako. Bukas na lang ako uwi siguro ng Grevenbroich. Actually, wala naman akong gagawin din doon sa Grevenbroich guys. Kaya lang, parang din ako dito. Nababagot din ako dito kapag, syempre, kailangan patulugin siya maghapon hanggang alas 3. Ayun na guys. Binibaby yung alaga. Hala ka guys, binibaby yung alaga. My love, kids they good? Ja. Feeling well na? Well, not, but it's okay. Yeah? Na gut vorbereitet. Ich habe viel Vitamin und Tee und Apfelsinen und Brötchen habe ich. Yan ang gusto ko sa kanya guys kasi maalaga din siya sa kanyang health. Healthy things. Just stick one more time. What do you mean? Oh yeah, it's in my bag. Pinag-aagawan namin guys yung mentol. Ay, it's here. Mentol ba? Na no, it's not. I hope I don't lose. I don't hear. My goodness Nag-aagawan namin ito. It's a gift from Sign from Thailand. Bruni, more of this please. Mag-ano tayo kay Bruni. Nasa Thailand si Bruni, yung kapatid ng kinasal. So nasa Thailand. So she can bring more of this. Aray ko, Bruni. Shetsa. Where are you? Smells Good na? Ja. Maubos na yan. Binigyan ko siya guys ng Best deal you can get. Steve. Naglagay din ako. Binigyan ko siya ng bitit. Kaso naman yung bitit, naglagay ako sa ilong guys. Grabe, sobrang tapang. Kala ko naiyak-iyak na ako. Kaya, bigay ko sa kanya yun. Yung kung saan niya nilagay. Bring dein bitte zur Arbeit. Dein Menthol. Hab ich doch. Hast du? Gestern schön aufgetragen und dann schnell ein bisschen schlafen. Ja. Und weg, no? Stark, no? Si Menthol, ja. I like this. Wow! Du snackst gar nicht so viel von Menthol, aber Ja, hier, die Brand. Nase brennt, ne? Weil es Ja. so ne? Schleimhäute. Das heißt, hier unsere skin is like sensitive and dünn. What is it? Thick? Thin. Thin, yeah, thin skin. Das war Matilda. Das hab ich nicht gehört. Schon. Sorry. Aber because of me? Das war Matilda. Meinst du? Yeah, du hast doch gesagt, die hat ihm Ja, aber jetzt gearscht. schau. I don't know. Du musst wissen, das ist nicht so. Ja, ich bin nicht weiß ich auch nicht. Matulog din ako ng maaga. I will sleep early. I also don't feel so good. Makalis tayo.
Mga kayamanan sa buhay ni Emiat. Makeup. Dream Eyes Trio Palette. Douglas. Nein, das ist von Madame Marie So. als Geschenk. Achso, das ist auch gut. Mhm. Not so much. Mhm. Deine ist That's me. perfekt.